ganda naman po dito ng aking view. Ayan guys, so nakikita nyo ba yan? Ito po'y biyahe papunta sa Barangay Bungliw, Lawang, Northern Samar. At kita nyo naman guys, grabe ang ganda po ng view habang tayo nakasakay dito sa motor. Ayan, sa motorboat. At syempre guys, banayad ang tubig. Napakaganda po ng view. Napakaganda talagang mamasyal kapag ganito po yung tanawin guys for today's video. Happy birthday sa'yo ang hey hey happy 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 birthday hey Ayan, welcome back mga guys. Ang ganda naman po dito ng aking view. Ayan guys, so nakikita nyo ba yan? Ito po'y biyahe papunta sa Barangay Bungliw, Lawang, Northern Samar. At kita nyo naman guys, grabe ang ganda po ng view habang tayo nakasakay dito sa motor. Ayan, sa motorboat. At syempre guys, banayad ang tubig. Napakaganda po ng view. Napakaganda talagang mamasyal kapag ganito po yung tanawin guys for today's video. Opo, yes, break it down yung mega love shoutout po sa lahat po ng mga taga Riverside ng Lawang, Northern Samar, sa lahat po ng mga barangay dito po sa Riverside ng bayan. Ayan, Tarusan, Barangay Tarusan, Barangay Bungliw. Nano pa mama? Nagtanong dito mama, ano pa? Barangay Bawang. Mama, isayuin mo. Oh, ayan, pati si Ibi nagtanong guys habang nagbo-voice over ako. Nandito yung aking bibi sa aking likod at syempre yung aking mami. Ayan, tinatanong ko nga dito kung ano pa yung mga barangay. Basta kung ano man yung mga barangay dito sa Riverside, mega love shoutout po sa inyo. Opo, yes, break it down nyo. Ang ganda guys, grabe, nakakamangha talaga yung ganito mga tanawin. Ayan, dito lang po yan sa Riverside ng Lawang. Ayan mga guys, welcome back. Nandito po tayo ngayon sa Barangay Bungliw, Lawang, Northern Samar para ma-birthday sa aking nanay Imelda dito. Tara guys. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Ayan, umiyak na mga guys. Happy birthday to you. Palpak mga guys ang surprise. Nakita kagad ni nanay. At ayan na nga mga guys, pagkatapos i-surprise si Nanay Milda ng pagkanta ng happy birthday. Ngayon pa lang kami mangangarahibot pangaranon. Ayan, ngayon pa lang gagawa ng suman at kung ano-ano pang mga lulutuin dito for today's video para sa celebration. Mamaya na yung celebration, inuna lang muna yung pagkanta ng happy birthday para naman may surprise for today's video. Ayan o, alam nyo ba kung anong ginagawa dito? Ito po ay pag-iid-id. Opo, for today's video. Ano bang Tagalog ng pag-iid-id? Basta ayan o, kinukuskus dyan. Yan po yung kamuting kahoy at gagawin po yung suman for today's video. At ayan o, yung mga kapatid yan ni Aileen na gumagawa dito. Maganda pag sila yung gumagawa kasi ano, basta masinop silang gumawa. Nagdi-disguise lang tayo guys dahil sa totoo lang hindi talaga tayo tumulong for today's video. At ayan na nga mga guys, so nakagawa na nga sila dito ng suman. Nakagawa sila ng suman mula sa kamuting kahoy at ito naman ay suman mula sa giniling na bigas for today's video. Kumakain ba kayo niyan mga guys? Comment down below. At syempre hindi rin mawala yung paborito ni Bibi Evie, ang mama na siya ngaran. Lumpia. Nagtanong tayo dito guys for today's video. Ayan, ang sisipag nila dahil sinabi ko nga sa kanila magsipag kayo dahil kayo naman yung dakras dyan sa pagkain na yan. Ayan, actually sumsuman yan, request yan ng birthday. Yung happy birthday sa'yo ang hey hey happy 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 birthday hey happy happy okay, tingnan yung happy happy birthday sana'y tayong malasig. Happy birthday happy birthday sana'y yay! Hello, the candle.
Sana yung mga Pag-wish. Mag-wish. Wish, Maya. Wish, 1 o 7.5. Wish na nanay, wish na. Ikaw dala. Tawad eh. buhay. At tayo na nga mga guys, habang nagkakasiyahan at nag-iinuman doon, tayo naman dito ay Bantay Bata 163 sa aming bibi. Ayan no, nagpasaway-saway siya dito. Mig love shoutout kay ate na, ayan no, sinasamahan dito yung aming bibi sa pagbabantay, si Ate Kitlin, shoutout. Syempre mga guys, nandito tayo ngayon sa terrace ng mansion dito sa Barangay Bungliwlaw, ang Northern Samar. At andoon sa baba nag-iinuman yung mga manginginom. Ayan. Tayo naman kasi ay mabait kaya tayo dito nandito lang sa taas for today's video. Ayan oh. Yung bibi namin dito ay enjoy talaga sa kanyang pamamasyal dito sa Barangay Bungliw habang nandito po siya, talagang sinusulit ng bibi namin. Kaya naman guys, thank you so much po sa lahat po ng mga bumati. At syempre, thank you so much po sa lahat po na nakiselebrate. Happy birthday muli sa aking nanay Imelda, ayan, shoutout. At ayan, Pasko na po sila dito for to this video. Opo, thank you, bye-bye.